go to your Play Store, then search for Bitmoji. You can see this one, and then you're going to click install. I have already installed it, that's why I'm just going to open it. Then, after installing it, open. Then now, sign up. Sa mga hindi pa po nakapag-sign up, kindly sign up using your Gmail. And then, ito na po ang magpapakita. Mamimili ka na po, or pwede po kayong mag-selfie. Doon po sa first na application. Okay? So, pwede ka na pong mamili dyan kung skin tone, hair, andito po lahat sa baba ito. So, after po ninyong mamili, save na po. And then, here are the stickers that are available for you. So, maglagay lang po dito ng keyword na gusto nyo. So, joy, yan po. Or sad. Magpapakita po lahat ng mga avatars na nagpapakita ng ganong keyword. Okay po. Then, next one. Next one dito po sa So, depende na po kayo sa inyo kung gusto niyo pa pong i-edit. So, kung ganyan po today, tomorrow gusto niyo pong palitan ang damit niya, okay naman po. So, dito lang po kayo sa mga outfits, ganun po. Palitan natin ang damit. Ito na lang. Okay, so for today, ito ang damit ko. Okay. That's all.